Hello guys! Welcome back sa ating channel. Ito pa rin ang Pinoy Online Eskwela at kinukuha pa rin natin ang basic sa paggamit ng Adobe Photoshop. So ang topic natin ngayon ay tungkol sa convert to shape dito kay Adobe Photoshop. So create lang kayo ng document kahit default Photoshop size at gawin yung 150 yung resolution. Now, Unahin natin yung pagkoconvert sa shape dito kay horizontal type tool. So, magtype lang tayo. For example, magta-type ako ng letter V. Ayan, niresize ko lang ho. Niresize lang natin. Niresize lang natin siya. Ito yung V. Okay. Next. para i-convert sa shape yung letter V na to, punta ka lang kay Layers. Hanapin mo lang yung layer niya. Then, right-click ka lang. Tapos, piliin mo yung Convert to Shape. So, hit mo lang yung Convert to Shape. So, kung mapapansin, kapag naging shape na siya, magiiba yung layer type niya. Magiging shape type na siya. Kanina kasi, ang itsura niya letter T. Diba? So, kapag text, pwede mo pang madagdagan ng letter yan. Diba? Pwede mo pang madagdagan. Pero kapag shape na kasi, mumodify mo na lang. Yun na lang ang pwede mo magawa. E-edit mo na lang. So, ulitin ko lang. Right-click. Convert to shape. Magiging shape na po yan. Or guys, hit mo lang yung type, then convert to shape. Parehas lang yan nung nag-right click ka dito, tapos convert to shape. So hit natin yung convert to shape. Ayan. So kung mapapansin, hindi mo na siya pupwede ngayong lagyan or dugtungan ng text. Pwede mo na siya ma-edit as shape. Di ba? puwede mong palitan yung kulay. Double click mo lang yung color. Or double click mo lang yung shape box. Palit kulay. Yun na lang yung pupwede natin magawa. At yung uh, option niya ng subtract and minus. Kung naalala, di ba? Yung pupwede kang mag-subtract and minus dito. Yung combine and subtract. Pupwede na po yan. Di ba? Sample. Dahil na convert na natin siya sa shape, lagyan natin ngayon ng siguro polygon. Ito, polygon. Tapos gawin natin star. To ibalik ko lang sa 50 yung indent sides by. Nakacheck pa rin yung star, then yung side is 5. Subukan natin. Click. Hold lang tayo ng Alt. Kailangan minus kasi. Click. And then, resize ko lang. Ayan po siya. Diba? meron star yan dito sa baba. Pupwede ba natin i-move yung star? Yes, pupwede. Pupwede pa natin ma-move yan. Ito yung star, gumamit lang ako ng uh, option na uh, Path Selection Tool. Ito yung Path Selection Ayan. Pwede ba nating i-resize yung shape na to? Yes po, pwede. Control T, then mare-resize natin yung area na yun. ba? Diba? Ang itsura niya, ganyan. Nasa isang layer lang tayo, dati siyang text, then nag-minus lang tayo ng star sa gitna. Subukan natin mag-add. Shape pa din to, di ba? Shape Shape na po ito, shape na 'yan. Subukan natin mag-add ng Siguro rectangle, add tayo ng rectangle. Ayan. Hold lang ako ng shift, click and then bitaw ko lang yung shift. Ay, nag-add lang ako ng rectangle dito sa area na 'to. O pwede ba natin i-move yung sobra? Yes po, pwede. Active mo lang dapat yung shape. Then, using direct selection, click ko lang. Pwede ko nga sabayin. O, no? pagsabayin ko na lang sila. Di ba? Pagsabayin ko yan. Then, usod ko papaloob. Okay? pwede ko pa ba itong i-rotate? Yes, po, pwede. Control-T ko lang. Iro-rotate ko lang yung shape na to. Pupwede po yan. Diba? Uh, pupwede po yan. Enter ko lang. Then, ang itsura niyan, ganyan. Or siguro mas okay na ipantay na lang natin doon sa shape na nandoon. Ayun. Enter. Enter. Subukan pa natin yung convert to shape sa mas maraming text. Sample. So, ito ay text. Ayan, text po yan. Convert ka natin siya sa shape. Right click. Convert to shape. So, magiging shape na po yung text na to. 'Di diba? Pwede ba natin palitan ng kulay? Yes, pwede. Double click. Palit kulay. Ayan siya. Pwede ba natin gamitan ng path selection? Opo, pwede natin. Click. Inactive ko lang yung letter E. Control T. Right click, guys. Isa pang option ng free transform is itong right click, 'di ba? Nag-control T tayo dito. Then, right click. Hanapin mo lang yung flip. Horizontal or vertical. Kapag horizontal, ang itsura niyan ganyan. Nag-flip. -fli uh, babaliktad lang yung, yung shape. ba? Diba? Kapag naman right click. Then, flip. Vertical. Hindi na makita kasi nakaharang itong mouse natin ganyan naman ang itsura niya. So, nagkakaroon ng konting kulit yung layout natin. Di ba? So, right click. Ayan. Flip horizontal or vertical. Po, kang mamili diyan. Or guys, ah, uh, po, rin naman yung perspective. Ayan, perspective. So, kung gusto mo na medyo magkakaroon ng konting 3D effect, malaki paliit, po pwede po yun. Okay? So, ulitin ko lang. Isa pang option nung transform, control T, magra-right click ka, tapos nandiyan yung flip, vertical at horizontal. Yan lang muna. Hit ko lang yung vertical. Ayan. Diba? Apply ko lang. Mag-a-apply na yan. Okay? Then guys, uh, subukan ulit natin yung subtract and minus. Gamit naman yung custom shape tool, custom shape tool, ayan, siguro pili tayo ng shape na babagay, etong arrow na lang, arrow number 9, click ko lang siya, click ko lang siya, And then, enter ko lang. So, naka-select na ako ng shape. Ang gagawin ko is, papalitan ko ng shape yung bibig ng letter E. Diba? Papalitan natin ng shape. Using direct selection, ayan, Sinelect ko siya. Then, kapag nag-backspace ako, mawawala yung mga pat na nandoon. Binura ko kasi. ba diba? Binura natin. Ngayon, magma-minus naman ako ng shape or custom shape na to. Active yung text natin na shape. Hold lang ako ng alt. Ito, shape pa, custom shape. Hold ako ng alt, click. Then, pinitawan ko na. Hold na lang ako ng shift para proportion yung paglaki. Eh. Ayan o. Oh. Tignan. Nagma-minus na po yan. Pupwede ba natin i-move? Yes, using path selection. Yan po yun. Taas ko lang ng konti. Ayan. Taas ko lang ng konti. Tapos medyo ayusin natin mag-add tayo dito. Gusto natin maputol yung nasa taas na to. Using rectangle. Hold lang ako ng shift. Click. Bitaw yung shift. Ayan. Remedyohan lang natin, guys. Control T. Oops, sorry. Nasa na ba yung shape na yun? Ito yung shape. Control T ko siya. Then, i-resize ire ko lang ng content. Zoom out ko nga. Ang itsura niya, ganyan. Diba? So, nag-create lang tayo ng negative space na arrow dito sa baba. Ayan. Or, kung gusto nyo naman na itong bilog, ng letter E or yung kurba na to sa letter E yung alisin. Same lang guys. Using direct selection, select all mo lang yon Yung nasa loob lang, select all. Tapos backspace mo lang. O pwede mo na ngayon palitan niya ng ibang shape. Pwede kang gumawa ng sarili mo or pwede ka na lang humanap dito sa area na to. Sample yung heart. Click ko lang. Nag-enter lang ako. Hold lang ako ng alt. Click. Then, bitawan ko na. Hold shift. And hold alt. Para proportion yung paglaki. Ayan. Okay, so yun lang muna guys. So bilang suporta, subscribe na lang kayo sa channel natin para kung sakaling mag-upload tayo ng bagong video is updated naman kayo. Salamat!